Another food trip na po mga Kagay-anon din sa More Bites Pizza sa may Del Pilarciano, Kagay-an di Oro doon ni sa may Pilgrim. Amo ang gi-order ang usa sa ilang pinakalami nga halo-halo o ang pizzadilla nila nga pag-order nila ni nga menu. Mao ni ilang pizzadilla mga Kagay-anon sa More Bites Pizza. So na-ingest ni siya ka nakuha mga Kagay-anons. So pertigid ni siya kalami kay Kagay-an cheese gaang yang pepperoni kalami. Maupod ni ilang ultimate halo-halo sa More Bites mga Kagay-anon. Pertigid ni kalami kay homemade 100% homemade ang ice cream nila. O ato na rin mga tinawa ng ilang pagkaon diri sa More Bites. Makabalik-balik dito ka sa kalami mga Kagay-anons. Hello Kagay-anons, I'm inviting you all sa More Bites Pizza. We have new products here. We have pizzadillas, halo-halo, chicken, flavor chicken wings. So guys, I want you to try our new products. Then open po ta for franchising ang More Bites kami. So we are located at corner Chano del Pilar Street. Likod lang sa Pilgrim College guys. So try na. More Bites Pizza, Lami, Kaayo. More Bites Pizza, Lami, Kaayo. More Bites Pizza, Lami, Kaayo. More Bites Pizza, Lami.